If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Ito yung ginagawa ko ito. Madali itong malinta. Yung mga bata dito guys, malakas sila kumain ng ubi turon. Kasi masarap. So, lagyan natin ng asin, margarine, tsaka konting oil. Yung margarine at saka asin, ano mo tapos kunting asukal. Pag nahalo yung masarap. So, yung pinakauna talagang maubos sa paninda ko. Ito talagang ubi turon. So, nakakahalaga lang siya na 10 pesos per isang kilo mo na yung minsan minsan hindi siya naubos kasi maulan, yung mga bata hindi lalabas sa bahay kasi maulan. Yan na nga, isang kilo na ito. Ayan, 54 daw guys. 35 ang kilo. So, isang kilo at kalati, something. So, ano siya, 54. So, susunod natin bilhin guys, lemon. Ayan. Lemon, maganda yung lemon natin, oh. So, 25 ang kilo. Bibili tayo ng kalahating kilo. Para ito sa barbecue ko guys. Kasi may konti akong barbecuehan doon sa bahay. Pili na natin. Pila te? Otso. Ay, si ate oh, maganda. Otso daw yun, otso. Barato lang. So guys, dito talaga ako nagabili. Sa sunod, magbigay tayo kay ate ng sticker. Kasi nakalimutan kong dalhin. Wala tayong coins. Para makita tayo sa YouTube. Maganda talaga yung mga Wala. Ay, wala. Wala pang sense. Hindi nga po yan. Oh. O, sila. $20. Ate, oh. Tama. So, ngayon guys, hindi muna tayo magbili ng garlic. Kasi marami pa doon sa bahay.
Good morning, boss. Ayan o, piniran. Salamat, boss. Wala na siya nagtuwa. Kailan saging ito eh? 18 yung kilo guys. Parang umakyat na naman yung presyo guys. So hanap tayo ng 15 kilo.
Ah, Irit lang po sa ubos. Pilang balot sa kamote, te? Ha? 50. Parang walang saging, guys. Saan kaya tayo makabili nito? Ah, ayun, meron. Sana guys, mura. Sana mura ang mabili natin. Kasi malaki yung kamote na nabili ko, guys. Is 54 ganina. So, kailangan natin siya ng bali 50 na saging. Pilan siya, boss? 15. So, ano siya, guys? Ako ang ginahimong turon. Nina, obi turon to, pero karon saging turon. So, kuha tayo ng isa-isa nito. So, mamaya sama tayo magbenta ng turon. Mag-walking tayo, mag-walking. So, kalimutan muna natin yung pag-ride. Yung bili natin, bali 50 lang. Ilang kilo saging? 15 kilo. Pila? 5-7. So, 5.7 guys. Parang pare-pareho lang. Yung ube kanina, 5.7 din. Pinakita ko ah. 237. Pero, Bili na. salamat. So, ito pala yung sasakyan ko. Maganda, no?
So gusto niyo kumain ng mangga guys? Yan, maganda at matamis. So meron din tayong cocomelon. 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 Yan, maganda yan siya, matamis. So, ang susunod nating bibilhin ay yung pang barbecue. So, dito guys, paakyat na to. Yan. Tapos, pagkatapos to, pababa. Yan, masyado matraffic. So, kailangan nating lumusot. Yan. Ow. Ow. So ito yung bilhin natin pang barbecue. Bili lang tayo ng konti. Ayan. Pati ito. So, hintay ka muna. Sandali guys ha. Pakilo muna tayo. Straight. 30. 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 30
37.
Ga, sa mga ga, natay tiyan Bernalyn Street of the End. Ma'am, kayo ma'am. Ma'am, tunayin pa dyan tayo mo. $100 lang. Unod, gusto ka unod? Ilan? 250. 100. Igo ko? Salamat. Tapos. So, yan guys. Yes, po. Yan
Yan ang bilhin natin guys para sa turon. Kamay mo ha. Dagko lang tayo. Ito siya guys, so. Ayan, natanggal. 50 pieces ito. Ayan. Ano siya? So, mahirap talagang mag-budget ng pera guys. So, ang dala ko ngayon is 1,000. So, ang naiwan na lang na pera is so, 130, 40. So, may 170 up. Budget tayo guys. Kailangan natin i-budget. So, pupunta tayo dun sa Langka. Yan. Pagkatapos dito ako nagbili ng hotdog, fish flat, french fries, siomai. Yun yung nabili ko. Tara na. Ayan, mainit na. Register. Ay, kani. Oh, balik na pod. Daot mo gud akong kuan. Lagi. Gite. Wala pa. Alina po dire mga sukit na tanang service tagbayte na lang pamanin. Hi. Good morning.
Mapua Malayan College, Mindanao.
ito yung bagong mall sa Davao. NCCC Mall. Yan. Maganda daw ito guys. Ito daw yung maganda na mall na bago dito sa Davao. So pagkatapos ito, talagang puntahan ko to. Kasama yung pamilya ko. Kasi maganda daw sabi nila. So parang matagal-tagal pa ito. Tansya ko ito mga 10 years. 10 years tayo maghintay. Pero solid daw guys kasi kompleto. May ano siya. Maganda talaga daw sa sabi ko. May basketball court. May swimming pool din baka siguro. Lahat ng palaruan nandyan daw sabi. Sana matapos na yan para ma-explore natin bago nating mall, NCC Mall of Davao. Kasi yung dating mall nasunog, pinalitan nila. Mas malaki pa yung pinalit nila ngayon. Tapos matibay din. Sana hindi na masunog ulit. Noon guys, nung una kong makapunta dito, yung mga building dito guys, maliit. Ngayon maganda na talaga, para kang nasa New York, para kang nasa Amerika. Kasi malaki na yung mga building. Yan. Yung mga building dito, mga salamin na. Dito guys, para akong nag-upload kasi yung ano talaga dito parang parang nasa abroad ka. Parang nandun ka sa Korea, Amerika, Japan, China. Ayun. Kasi kumpleto dito, may China, Japanese, English, Bisaya. Halo na dito, kumpleto na talaga dito guys. Kasi yung mga tagalabas guys, nandito na sila. So, gumagawa sila ng mga building dito para i-ano yung Davao. Pagandahin yung Davao. So, sana maganda na lahat. Pati daan din. So kahit kahit na bago na yung daan, aalog pa rin yung cellphone ko, ayan.
ano pa rin siya. Nag-earthquake pa rin siya. Ay, naku. Earthquake o ano? Earthquake. In Tagalog guys, sa earthquake, lindol. Yan, parang naglilindol. So ito guys, yung daan, maganda na talaga to. Hindi maiwasan na may mga kunting butas na nadadaganan, kaya nagkaroon siya ng ano. Dahan-dahan lang ako sa takbo ko para ma-minimize ko yung shaking. Minimize shaking. Doon sana ako sa kabila magdaan kasi bawal. Dito na lang. Una naman ako. Nalanghap ko na naman yung usok. Ayan o. Kahit hindi ka naninigarilyo, maubo ka pa rin kasi sa usok ng sasakyan. Paano kaya tayo makaiwas ng usok? Magmask? Nakakalanghap ka pa rin. So walang kawala, no? Wala talagang kawala. Maamoy mo pa rin talaga. Itong building na to guys, nasunog ito noong 1999. Saan na to? Unsa na takaron? Dugay na pud kayo siya. Kawawang building. Siguro nag-iipon pa yung may-ari ng building para pagandahin yung ano niya. Mahirap talaga no pag meron kang ganyan. Kasi hindi mo na mamalayan, matagal na pala yung ano mo. So kailangan na namang palitan yung mga ang ano niya. Pero matibay yun guys, kasi dumaan na yun sa mga ilang malalakas na lindol. Ano pa rin siya, matibay talaga, hindi siya na ano, hindi katulad ng ibang building na ano talaga. Bagsak talaga. Yan. Gusto ko sanang pasukin dyan pero parang bawal yata. May mga magandang ano din dyan. Magandang tanawin. Baka next time papasok tayo dyan. Hintay muna tayo sandali.
yung kuha ko sa video ngayon. Sana ano lang. Hindi ka tulad ng dati. Kaya to siguro.
Napamahaw. Hi! Turon! Hala, nakalimot exhaust standby. Skip na. Ano ba ito? Balik. Wala, nalimtan ako yung stand. Stand ba? Ayan, natin siguro. Oh. Magkaog, diya sa bakante nga luti. Ayaw, oy! Kabuk na ba yan ng mga hangin? Dito ba asa din sariling stand na niya pa? Bobo to. Pero gihipos ni mo. Oh. Turon. Turon. Yan, mamaya pagkatapos na magbili tayo ng pampalasing. Turon. Dalian ko daw. So, ayan no. Ano ba to? So, ito yung ititinda natin sa labas. Yan, kailangan maubos ito.
Yan. So, pupunta na tayo dun sa labas. I'm Marvin. I'm the driver of Pinoy Rav Road Trip. So, mag-iiba na naman tayo ng ano ba yung tawag dyan? Ng trabaho. So, try natin na maglakad tsaka magtinda ng turon. So, ayan. Samahan niyo ako. Hi! Buti na lang walang araw ngayon. So parang uulan. Dito tayo. Turon! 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 So, ganyan lang guys. Magsabi ka lang ng turon. Turon! Turon, ma'am. Turon! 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 Yan dito. So may bahay pa to dito. Ngayon wala na kasi nagpa-relocate na sila guys. So dito yung nagabili sa akin ng turon. So wala na sila. Kasi lumipat sila ng lugar. Yan oh. Yan. Merong bahay to. May bahay to dati. Turon! At ito rin ang isang bahay na giniba. Ayan. Wala na. May bahay to dito. Turon! Turon! So, ayan o. Parang nalibago ako. Turon! Turon! Turon ay! Turon! Turon! Pinaypay! Sige, sige. Turon! Turon! Wala, baka ano? Baka... Turon tayo, turon! Sa G's. Okay, bibili. Saging, okay. So ayan guys, may isa na tayo. Turon. Turon. Video. Turon. Ganino. Turon. Nawa daw ka na yung gunitan, uy. Mugunit ka? Sige. Di ba rin siya mamaak? Uy, alaw. Muna siya nanindag turon, uy. Ay. Please subscribe. Chinito Like and ka siya share. na, no, guwapo.
Turon. Wala yung ikuha niya. Oh. Turon. Vlog. Turon. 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 Ayan, nakalimutan ko. Sticker. Ay, bukas na lang tayo magdala ng sticker guys. Kasi nakalimutan ko talaga. Turon. Yan. Sa kabila tayo pupunta guys. Yan, talagang bibili yan dyan. Siguro mga 10 yung bibilhin. So, kailangan natin tong ipaubos. So, hintay lang tayo konti. Okay, pwede na. So, D1, no? D1 vlog. Pinoy vlog. Ano ba? Matatawag ba itong road trip o walk trip? Walk trip with Turon. So, may pangalan na tayo, walk trip with Turon. Turon. Turon, boss. Turon. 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 Ayan si Kuya. Kahapon nagbili din siya. Sa Turon, boss. Turon again. Okay, sige. Ano ba? Lagi, utang gali. Ayan, ayan guys, mag-utang na siya kasi walang pera. Oh. Ayan, inayos pa nga niya yung inayos na yung sasakyan. Kasi nahirapan ako sa kalisod eh. YouTuber pala ito. Oo. Ay, madako ng views nito. Oo. Makapira na tayo. So- Madadamay ako sa pira nito. Patay. So, Kasi mahirapan talaga ako sa kalisod eh. ganito talaga dito guys, pag sira, ayusin talaga agad. Kasi hindi siya marunong magbisaya guys. Tagalog siya palaka guys. Tagalog ang palaka guys. May palaka talaga na Tagalog. Oh, Tagalog ang palaka. Bakit mo ako palaka ba? Palaka. Tagalog ka pala. Ang mga pila, boss? How much magkano pila? Yan guys. Tag 10 ang isa. Tag 10? Oh. Dalawang 20, pwede ba? Pwede rin. Kasi utang talaga eh, walang pera eh. Oh. Tingnan mo yung pinarbaho ko dito guys. Kasi guys, wala talagang pera guys eh. Wala, mamaya pa. Oh. Tingnan nyo guys. Kahapon pa yan ba? Walang ayos. Wala talagang ayos guys. Yung mga kaiban ko dito guys.
Hindi magtulong. Hindi magtulong yung mga kaiban guys. Turon. 2 turon at saka isang pinaypay. 2 turon at saka isang pinay. So tulad din to kahapon yung order. Ayan. Sandali lang ha. Sandali lang daw. Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? So kahapon hindi tayo nagdala ng camera kasi nilaro ito ng anak ko, nalubat. Lubat talaga. Ang pag-ibig mo. Kasi guys, marunong talaga magnegosyo nito guys, kontra sa magmekaniko guys. Kasi ang mekaniko guys, maliit na yung kinikita guys, hindi na kumayan yung ibang guys. Dito guys, marami talagang tatakbo pero ewan ko lang kung saan sila tatakbo guys. Ayan. So ngayon, lumabas na yun si Aring Init. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.